mag-video kami ngayon na gagawin namin yung walang tatawa challenge. And yun, start na tayo. Wala pa eh, bago to. Oh no! Mais ka tagi naman. Ayun na ron. Busin niyo muna. Game. Hindi ko bibig ha. Pag hindi, ano palo niya. Ron, wag kang higit, Ron. Kaya Ron, ganda-ganda pa naman. Okay. Yan, mag-i-start namin and ako mag-umpisa. Yamate! Ulit! Ulit! Parang pinulit. Hoy! Pinabulangan nyo! Tahiin nyo! No, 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 no. Ito na. Wala ka pang ginagawa eh. Pasa ka agad. Pasa agad di ka. Kahit ano nga dyan. Pwede mo mo? Maganda tao pag i-step ka gago. Gago, mas pa parang ano. Maganda tao para seryoso lang lahat, team. Ang tagal naman eh. Kaya natin, happy birthday. Ang lalim naman. Pero, agad